kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga magkukumareng. Muntik na or malapit na or papunta na sa friendship over. Bakit naman? Eto na nga. So meron tayong isang tambalanista. May splok sa akin, Jegs. Eto na. Eto na. Sabi niya, Dear Nicole and Diego, yung kumari ko, ano ba yung sabi niya? Yung kumari ko, parang nagkaroon kami ng pag-aaway ng dahil sa posting. Sabi ko kasi sa kanya, hindi siya dapat nagpo-post ng lahat ng mga tungkol sa anak niya. Whatever it is, update or achievements man yan. Kasi pwedeng makuha ng mga pedophilia. Okay. So nag-away kami dahil doon dahil sabi niya, Facebook account niya naman yun. Ako naman ay concerned lang. Tsaka minsan mukha na rin talaga siyang mayabang, sabi niya. So kaya kami nag-away. Ayan. Ay nako. Concern overboard. Oo. Or concern ka ba talaga? Or may naiinggit kasamang- ka rin? Ayan. Diba? Oo. Kasi alam mo, actually hindi naman ko first time narinig yan, Jegs, na hindi ka dapat nagpo-post ng anything about your kids Oo. kasi pwedeng makuha siya ng mga pedophilia. Saka pwede ka ma-profile eh. Pwede ka ma-profile, Oo. ganyan. Hindi ko yan first time na narinig. Naririnig ko na yan dati pa. Mm. At ang mga nakakatakot sa internet is, 'di ba, meron pang lumabas na, ewan ko kung dumaan to sa feed mo, pero sa lahat ng mga mommy groups for a while, merong video na kumalat sa amin na tungkol sa yung mga pedophile, ang mga gusto nila na nakikita ay yung mga batang ngumunguya ng prutas, mga ganun. May Iba-iba may yung ganun ano silang, nila eh. oo, may Oo. ganun silang wild na imagination. Parang nagkaroon ng interview sa mga pedophilia. Tapos yun yung mga ilan sa mga sagot nila na gusto nila ng mga batang kumakain ng prutas. Mga ganun yung mga gusto nila, mga picture, mga ganyan. So, in other words, the internet is an unsafe place to be. Correct. Sometimes, 'di ba? Pero kanya-kanya naman yan. Oo. Hindi mo pwedeng pigilan ng isang tao kung gusto niyang mag-overshare. Oo. Kung nasabihan mo na siya about it and she still continues to do it, that is her choice. Oh. Importante kasi yung tono ng pagsabi. Oo. Tingnan mo Parang yung dulo ng tono niya. At saka minsan, akala mo kasi mayabang na siya, o di ba? Eh di lumabas din yung totoo na kunwari concerned ka, pero yung totoo, di ba? naiinis Naiinggit ka. Naiinggit ka. Kaligayahan niya yun. Oo. Di ba? Kaligayahan niya yun. Ganito lang yan eh. Hindi lang siya masyadong nakikita nung araw yung pagiging proud natin sa mga bagets natin. Kasi we don't see it on the internet. We didn't have internet eh. Walang Facebook. Pero walang anything to prove Oo. na naging matalino siya, madami siyang medals. Pero pag pumunta ka sa bahay Ayun. nila, 'di ba? Nakasabit doon. At hanggang ngayon, Jegs, 'di ba? Maski sa mga probinsya, talagang nakapasa sa licensure exam, tarpaulin 'yan, 'di ba? So, lahat ng mga kung ang pamilyang ito ay pamilya ng mga doktor, lawyer, nurse, lahat ng merong degree or merong title, meron yan nakapaskil sa labas. So, ano na siya, it's a given that you are proud of your achievements. Kasi may paraan na tayo. Dati wala eh. Oo, yun lang yung paraan nila dati hanggang ngayon ginagawa, 'di ba? So, ganun lang din 'yun. Kung naging lawyer yung anak mo,
Ay, ba't hindi ka ba magiging proud? Ayan. 'Di ba? Kung pumasa siya, o ba't hindi ka ba magpapagawa? Oh. Ikaw ba nagpagawa ng tarpaulin? Hindi naman, 'di ba? Kahit nga dati nung wala Oo. pang mga tarpaulin na ginagawa ng mga tatay, makikipag-inuman doon sa ano. Ayan. Tapos para ikukwento, ayan. Yung anak ko, lawyer na. Ayan, oo. May doktor na ako, o kaya may nurse na ako, may seaman na ako, di ba? Ate, isang case nga dyan, lista mo sa Oo, akin. correct. Oh, ilista mo kasi, alam mo, yung anak kong seaman, Papadala magpayan, yun. oh, Papadala yun. Papadala yun ng pera kasi ang una niyang ruta, Australia. Tapos Ganon. yung anak kong Saudi, magpapadayo ng blue seal. Ayan! Yan. Na Yossi, yan. 'Di ba? May mga ganun. So, we are proud of our achievements as parents. But there are people, meron din akong mga kilala, Jegsa, na mga magulang na they don't really post it. Parang wala lang sa kanila, or hindi lang sila ma-post na person, or for example, meron akong isang kaibigan, sobrang daming medal ng anak niya, promise. As in talagang, feeling ko nagka-scoliosis siya sa dami. Tapos pag tinanong mo siya kung ano yung reward niya dun sa anak niya, parang pinilit lang na reward. Aha. Pero hindi mo siya ma-judge kasi, still is a reward. Yeah. Eh yung mga iba pumasa lang, hindi pa nga with flying colors or whatever, bonggang-bongga yung reward. Sa kanila yun. Uh-huh. 'Di ba? So in other words, kanya-kanya tayo. Oo, iba-iba yung parenting Iba-iba natin. talaga yung parenting. So may parent na proud na taga-post, merong parent na nonchalant. 'Di ba? Ang malaga dito, tanggalin natin yung naiinggit ka ba kaya ka naiinis Correct. Oo. sa mga pinopost, Kasi 'di ba? magkaiba yun ha. Meron naman kasi talaga na oversharing na talaga. Meron din Na naman. mga, alam mo naman talaga nag-flex na. Or na nakakatakot na kasi Oo. may address na ng bahay. Yan yung mga ganon. So, doon O ka kaya, magpapakita ng wag concern mo. wag mo namang ipakita kung saan kayo nakatira. Burahin mo yung number ng bahay, 'di ba? O Halimbawa, kaya, punta kami ng abroad, pinicturean mo yung passport, hindi mo man lang binlard yung mga number correct, doon. correct. Oo, Yan, yun yung mga ganon. i-call out mo. Oo, pero kung halimbawa, nag-post lang siya na may recognition yung anak niya. Oo. Nag-post lang siya ng mga bata na nakapunta na sa hinulugang taktak, 'di ba, ng mga antipolo, 'di ba? 'Di ba? O nakasimba sa mas malayong simbahan, 'di ba? It's on them. Gusto nila 'yun, and really it's their account. Correct. Totoo naman. Ang naging concern ko lang dito, kaya pinili ko to sa mga nag-message sa atin for today, is yung part na, pero sa totoo lang, alam mo yung ramdam ko yung sa dulo. Yung magtaas ng kilay. Oo, pero sa totoo lang, di ba? Kasi nung una parang, concerned ako kasi ang daming pedophilia. Concerned ako na baka mamaya, ganito, ganyan. Pero pag dun sa bandang dulo, lumabas din ang tunay na kulay friend. Doon ako mas concerned. Bakit? Kasi alam mo, mapapagod ka. Oo. Kakabantay ng buhay ng iba. Totoo. Hindi ang ending dito, hindi mo nababantayan yung sarili mong buhay, hindi ka na magiging happy pati sa sarili mong buhay kasi ang ginagawa mo, kahit hindi mo aminin, kinukumpara mo na yung buhay mo sa buhay nila. Yes, oo. At ayaw natin yun, friend. Oo. Kasi again, kung minsan may mga bagay kasi may mga tao pag hindi kailangan yung opinion natin, Tahimik na lang tayo. Oo, tahimik na lang tayo. Correct. Totoo yan. Pero para sa atin kuminsan, kaya hindi kailangan opinion natin. Nagsasalita tayo. Kaya nga, Kaya alam mo, mapahamak tayo. mapapahamak. Huwag niyo pa kaming gayahin. Kaya nga, huwag niyo po kaming gayahin. Kami ilang beses na kami sinabihan. Saka ito pa, minsan, Jegs, kapag halimbawa ako, hindi pipigilin ko, hindi ako magsasalita, hindi ako magko-comment. Oo. Pero ang daming subtitle ng mukha ko. Hindi ako nagsalita, pero ang daming subtitle ng mukha ko. Alam niyo lang po, yung pananahimik namin, ang dami ng... kung makikita niyo tumatakbo sa utak namin. Correct. Nagpipigil pa po kami sa lagay na ito. But anyways, wag po nating maging habit yung tinitingnan natin masyado yung buhay ng iba. Kung titingin tayo sa buhay ng iba, I guess to inspire us, na parang, ay, nakakatuwa naman yung pamilyang ito kasi na-achieve nila yung ganitong klaseng negosyo, or na-achieve nila yung madami silang na-achieve. Paano ko kaya ma-achieve din? Or paturo kaya ako sa kanila? Mga ganon. Tama. For inspiration, ganyan. Correct.
peg, kumbaga, Ayan. ganon. Pero Oo. kung tinitingnan mo siya, tas lahat ng galaw niya, tas magkamali siya, masaya ka, naku po! At ang daming ganyan Oo. yung nagbabantay kung kailan ka babagsak. Ayan. Oh. Correct. Linawin mo lang dapat sa sarili mo doon sa tambalanista na Oo. nagtanong. Anong intention Oo, mo? oo. Magkaiba kasi yung concern sa pangingialam. Totoo! Ito yung mga, totoo yan, ito yung, concerned ka ba talaga o nanchichismis ka? 'Di ba? Concerned ka ba talaga o minamarites mo na yan? 'Di ba? Magkaiba yun! Oo. At ikaw lang din makakasagot niyan. Oo. Kung magiging honest ka sa sarili mo. Kaya namin concern ito kasi kawawa ka, Oo. friend. Wala ka nang gagawin kundi magbantay ng Correct. buhay ng kumars mo. Depende kasi sa tono, pwede mong tanungin sa pagtanong, like for example, pagtanong na, Mars, okay lang ba yan sa'yo na baka magamit sa ganito? Kaysa sa, Mars, wag mong gawin yan. Ayan. Kasi, Parang maling-mali lahat ng ginawa Nag-i-impose niya. ka. Correct. Totoo. Totoo yung imposing na part na parang, okay, alam ko naman yung ginagawa ko, di na naman ako tanga. Oo. Di ba? Ganyan. Yun yung sinasabi natin na kailangan medyo mag-ingat Oo. din po tayo. saka yun din ang sakit na mahirap gamutin eh. Yung Inggit. Oo, kasi alam mo kung ba't hindi siya nagagamot? Lason kasi yan. Tandaan ng inggit ay lason. Lason yan. Kasi lahat ng gawin ng kinaiinggitan mo, kinaiinisan mo na. Lahat ng gawin niya. Oh. Gumawa siya ng mabuti, may masasabi ka. Ay, kaya Yeah. lang naman siya gumagawa ng mabuti kasi ganito, Oo, ganyan. papakitang tao. Oo, correct. Pakitang tao, hindi naman siya talaga ganyan sa tunay na buhay. O kapag ka, naangat, na-promote, ay naku, kaya naman na-promote yan. Oo. Kapag, favorite ng HR, di ba Oo. ngayon? Kaya nilalandi yung boss niya. Correct! Oo, dati ng malandian, high school pa lang yun, ganyan na. Umabot may mga ganun pang pag-ukat. O tapos, ba't malandi? Oh. Siyempre nagsimula dun sa nanay. O, tingnan mo. Nadamay na yung mga Matras ibang, correct, nadamay na yung mga ibang nananahimik. Yun yung sinasabi natin na, ang hirap gamutin yan kasi ito po ay lason. 'Di ba? If you're truly concerned, we get it. Tama ka dun sa sinabi mo kanina, Jegs. You don't impose. Oo. Pwede mong sabihin, alam mo, ito yung nabalitaan ko ha. Madaming nagkukuha ng pictures sa internet. Ginagamit para sa ganitong purpose. Meron pa naman ako nalaman na yung gusto ng mga pedophile, yung may nakasabit na medalya sa Ayan, leeg. oo. Di imposible, Jegs. Oo. Na, Actually, may order sa akin. oo, di ba? Correct. May order sa akin ng picture na may nakasabit. May mga ganon. Tas out of concern. Di ba? Hindi yung, kasi sa totoo lang, mukha namang nang iinggit na. Huwag ka mainggit. Blessing niya yun eh. Oo. May, Siguro, may sarili ka ring blessing. it's more on, tingnan mo yung sa sarili mo, yung i-observe mo. Over doon sa kaibigan mo. Tama. Kita mo, mangyari, ang naging epekto, yung pagka-concern mo, almost mag-friendship over kayo. Ayaw natin ng ganun, yung mag-friendship over. Nagiging toxic ka tuloy para sa Correct! O, tingnan mo yan. Dapat hindi toxic, naging toxic ka tuloy. Oo, yan. Oh well, salamat ng marami dun sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ha. Tuwing tanghali, thank you. Kapiling nyo po kami. At kami po ay lubos na nagpapasalamat. At kung di nyo kami nakakatch during this time, meron pong Kumikinang na Tambalan podcast Yan. on Spotify. Doon Yan. mas malupit yung mga usapan. revelasyon. Correct. At mas mahaba ang mga revelasyon. Yan. May mga ganong usapin. Ayan. Yan, na ultimo mga asawa namin, ayaw namin Ayun na ba? makinig. Yun, ako talaga, Jegs. Yan yung ultimate na na parang masasabi kong yung podcast natin, hindi dapat paninig sa asawa. Kasi nga may mga revelasyon. O siya, hanggang dito na lang muna ang Tambalang Kumikinang. Muli ako pong Kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! At basic na basic din na kapag ganitong araw na ito na gusto mong ma-feel good, gusto mong sumaya, edi importantatious na ikaw ay mag-fun games. At isang pwede kong i-recommenda sa'yo kung mahilig ka sa tong-its at iba pa, tara na sa Game Zone. Fun believable sa Game Zone dahil you play a real game of tong-its with real players for free. May chance pang makisplit ng over 34 million pesos at may chance ka pa to claim up to 14,640 pesos daily. Ang makukuhang cash credits ay pwedeng gamitin panglaro sa kahit anong game. Kaya ring i-cash out. May 2 event araw-araw. Kaya G ka na ba? Visit gzone.ph and social media account on Facebook, Instagram, and TikTok at Tara Game Zone. G na sa tong, it's Tara Game Zone. Tandaan ng gaming, dapat fun lang. Visit pagcor
keepitfun.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Promo runs from January 1 to December 31, 2025. EGLD reference number MKTG 2024-2564. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Alright, so sa mga kabisyo po natin, hanggang dito na lang po muna kami. Maraming salamat. Mamaya ulit, kwento na may wagang burne. Bye-bye!